Pasaylo pa ko na. Pasaylo ako. Kaya kung wala pa ka, lugay ko na. Ipakita ko ang akong kasuko. Mga Jesus, anong, sige, isulti. Anong man sila na ako ug magsulti ko nila sa balaang kasulatan. Mura man sila musuko na ako. Kung mamata na sila kanina, ingna sila. Kaya suko sila kanina. Ngayon man ko nila. No, namas bala ang kasulatan. Nagahilak. Naguba ko na. Namalas bala ang kasulatan. Nabasa man ako. Niyubag ako mga mata. Nabasa man ako. Niyubasi mo suko sila na ako. Igna sila. Pumunta na sila kanina. Kasi nagpabukat kanina. Igna sila. Kamo ang nagpabukat kanina. Narimanas bala ang kasulatan, Prophet Jesus. Yung kumusultin ako na nila. Igna sila. Natuban din ang bala ang kasulatan. Naisawat na sila, Prophet Jesus, kung magsulti ko Biblia. Ano? Ang gusto ko niyo, dapat ka niyo. Para karon sa imong ipakita na ko. Ado na isa ka pare, yung tambong ko sa langis. Langyaw sa atin ba? Pero kamay yung makaisi. Kaya ang wali niya, puro binuang, ulog-ulog sa mga tao. O niya, ang mga tao, wala lang pagkalam. Yang ipanghulga. Yung giadto. Noon ay makaito kilabay niya sa to. Eh parang magsulot. Yung na may isa katao nga nisip-sip na ko. Nga niyong kunong kusat, niyong kunong sa sakwa. Kada ang wala nagatuon ni mo. Unya, nindoon sa nako. Pagdoon niya. Ikaw naman to. Niingon man ako niya. Nag-iingon ako, nag-iingon ko na ko. Niya, nakalang tawa na di yung kumutuon niya. Niya, nindoon ko. Nag-iingon ko din eh. Nagpasaya na sila. Kaysa sa una, nag-iingon to si Kuan, nandili kumutuon ko na niya. Nindoon ko niya, yan, kung papantarya. Niya sa diyan, kipangutaan na po na ako sa ikaw nagtuwa ba ka? Sa imong Diyos. Nisukot siya yung akong gikap yung kasing-kasing. Nadlok siya. Ngayon iman siya. Malapastangan ko na ko. Munang dili lang kong atula ko sa simbahan mga Jesus. Ano? Sama sa kuya ko niyo. Ang gusto ko niyo. Dapit ka niyo. Ano matungan? Ang gisulat ni Propeta Isaias. Gisulat sa mga balang tao. Ang ako mong ipaabot, Prophet Jesus, ang ako mga katawan. O anak, kaya kung dili lang ta sila kahit yung mga ulo, magtutod lang na sila. Isa di rin yung Prophet Jesus, no? Ang mga tao gano'n na nailad o nabuang o napatuhop na nila ang karaang pagtulunan. O ano? Isulti ka nila. Biya ka mo sa karaang pagtulunan. Sa naandang pagtulunan. Kaya mo ka na ang naandang pagtulunan. Na masulod ka mo sa iyong simbahan. Maluwas na ka mo. Kung nagdaig na ka mo ka na ka. Kanunay isulti ka nila na. Kaya na ako na sa balaang kasulatan. Ang akong templo. Ang inyong kasing-kasing. Kamu ang templo sa Diyos.
kamo usap ang magpili kinsa inyo. Diyos o Amahan. Ang problema mangkod pa ba Jesus kana inong yawit-yawitan kay mga baba. Kana inong maayo kayo manulti mo na may noon. Ang wala nagbasa ng Biblia. Yung kasagaran po daw na sa simbahan. Labi na sa Katoliko, katungan po mga tao. Ang kinaiya, sukay po sa ilang binaampo. Giba. Tanawan sa mga Katoliko. Nagdala ko nun sila Biring Maria. Kunya, ang nagrosary, kasagaran. Mga tabian, 5 kila. Mga tigpakaroon. Mayingon sila nga wala sila nagasimba ni Biring Maria. Mayingon sila wala sila nagasimba sa mga santos. Apan ipangutang nila sa mga dagkutanan para nagadto ko dito sa Don Carlos. Nisulod ko silang simbahan. Trangkado. Iabrihan lang, dito lang, dapit sa dagkutanan. Yan, mga donation, na dito. Kaya nang ipangbutang dito, nagalinya ang mga santos. Baka Jesus nakita man di ka. Ang cross nagtulo man dito sa sulod. Mura ka, gilubong nila ba? Trangkado ganyan, no? Nagit sa Biblia, no? Nga, si Pedro, idala dito sa Roma, gituwarek, no? Gituwarek kuhan, pag lansang sa cross, gibalis siya, no? Gibalis siya, unya sila ang una ko nung simbahan, kaya ipangalan nila ang ngalan ni Pedro. Ngayon lang ibutang dito si Pedro, gikulong, gidagkot ang kandila, sa ito pag-ipatay nila si Pedro. Ay, kung magbasa ko Biblia, may ingon man, di ba? Mag-ingon man ka dito sa balaang kasulatan. Kaya ang Diyos Ama, o ikaw, usaraman, Espiritu, anak, kasaysayan lang ka, namatay lang yung lawas. Kaya dito, ngayon ka nga, ako ang buhay Diyos. Nakakatong example, ako naman itong nabasa, di ba ngayon ko, di mo, Papa Jesus, pwede ba? Ako apang abulungan ang kalibutan. Bahalang magila ko magdangoy-ngoy para sa ilaha. O inikusay lang ko nila magsulti o mga gahi. Nga nisugot ko na ko. Para ako sa'yo magdangoy-ngoy ko. Kaya makita man ako ang imong kasuko. Ang kalibutan nagatumpag na sa lalong sa kailanman. Nagkainit na po ang adlaw. Nga maingon ka na ako, anak, kinalang init mo ka. Kung mag-init ko, ang ako ang galing katawan, dire kung magsultig ako, nagsunod ko nila Papa Jesus. Gawa sa itong naminaw na ko. Ang mabaan, kontento naman, ano sa adis ako karon, isa ka karon dagang kong trabaho, diba? Di ba naman sa Biblia? Ang gusto ka nimo, mangitag yung pagi. Kaya, dagan man kayo. Kaya, may ko pag-ani usaya akong mga anak, akong pamilya. Wala na sila, mas priority nila ang kalibutan noon. Kung ako magsakit pa ba Jesus, ako magsipsip. Dili ka, ila akong ibuhat ng buang-buang. Nakasabi mo inom ko, walang ibuhat mo kung nilang buang. Kaya mga tao ganit na sa, kung maigo, ako sayon, upaways ako, bakasyon sa ko. Papa Jesus, ako ba nangandoy kaluwasan? Wala ilang una-una sa ko, ba? Gipugos na ko sila. Wala una-una nila na ako. Ako alang patimanon nila. Ngayon sila, nakatiman ko na sila na ako. Wala naglingkod gani sila. Hindi ako musulti ko, basi ingon sila, mamuhiboy na po na ako. Mani gigamit sa Diyos. Kaya ka naman kung muna akong ingon nila pa man Jesus. Anak sa, biya ka muna anda niya pagtulungan. Wala na pasabot reliyon. Kaya nahalala mo ka ng bunyag-bunyag, di mo kumamunyag, di mo kumangasal, di ba? Ang naandal lang pagtulungan na ikaw kulong gugma. Bisan kulong dautan, naigugma kanila. Kaya wala ako, alam tambal ko. Magnagi ko, ipantambalan ako katong naglabay na ko sa anang tambal ko. Wala man yung piso ipanghatag ko pa Jesus. Amot lang, naihap lang. Sige mo na patambal sa unang.
Kasi ang uban akong ipambandungan, di ba? Akong ipahilingan dito na, wag ko na ngayon, no? Kay kabalo ko, mamuiboy sila. Nga, naghiling po ko sa dako nga simbahan, kabalo po ko, na nagunaw na silang kwarta. Mag-away yan ng kwarta. Kaya naanad na ba ang simbahan? Pag hiling-hiling ko, no, naikwarta rin, butang, bayan. So, pahiling mo ito pare. Nga, naghiling ko, naulaw man ko pa mo, Jesus. Nga naman, naghiling ko, ako nahikap silang kamot. Kung sila nakatag seremonyas, wala sa walahang kasulatan. Naaman na nagsimba ko sa una, magtulo-tulo akong singot. Di ba? Magtulo-tulo akong singot. Kaya nagwali sila ito. Joke-joke, makatawa. Yung mga ilanggi, paminaw ito. Kabag po. Di kabalo mo wali. Yan, yung ka na ko. Anak. Kaya ba yung anak ko? Anak. Sa dili madugay, kani iyong simbahan, mag-away sila tungkol sa bulawan. Mag-away sila tungkol silang bandi. Natuman dito. Pagumangko na ko ito mga pares, padernik no. Yan, nagsuko sila, sip-sip mo ang uban, nga katabang diya sa sumagkaabag, sip-sip mo dito sa pare. Yang ipadala ni anak si Bishop diya. Habi ni mo pabag-isas. Nagsunod ko dito. Grabe. Walang ang krus nagtulo. Nga, gusto na ko masulod dito. Ani sunod man ko dito, nahulam gani ko sa kwan. Ilang sampidra diha. Nakatulog ko dito. Ingon ko nila. Sa taas nga panahon, dining simbahan diha ko nabuntagan sa una. Di ba? Nabuntagan ko anang simbahan sa una kaya magbuhat ko lagi. O mga sentimental kanang reflection, mga drama, o mga panulandong diha. Niya. Nakakabalo naman ang tagalampay na ko, anak. Unsa ko sa una. Nabuntagan ko diha. Masaya gani sa una. Di ba? Maghila ko diya, no? Na makita ang tikas akong kasing-kasing. Maghila ko diya kay gusto ko ang mga tao unta nga magsimba mutuman sa sugo. Alam ko nila kay diya magkoronasyon, saba kayo, o sa mga hudyaka. Makita man ako. Kung anong itago. Pagsulod sa una sa Holy Trinity, itago na ko, Papa Jesus. I'm sorry, ha? Dili pa man panahon na. Ay, gikinahanglan. Magtuod pa ka. Huwag taas nga manahan. Wala di ko kasala ato pa mag-isas. Tambong ko, wala kong nagpakarohing nun. Pero, Paris team, Bangkos Pari, mga obispo, sus kita man ako. Dili dapat sila na himuog amahan, aminan. Kaya mga tao, serious kaya sa simbahan. Siyempre so serious kayo, pero ang mga pari na wala lang. Mga tanak ko nila sa unang sa Holy Trinity, mga magmisa na, atos, ang mga pari, tanduay. Nga, dili sila gusto mag-istorya to. Dol, di na ito mag-istorya, anak. Kaganihan, ginawa ito istorya under hila minsan. Nga, usang utok-botok ako. Okay pa ito sa nakapugong pa ko. Baba Jesus, nagana kayo kung pumunta na mo ba? Kaya ikaw lang karagtanahan ako. Nagtulo lagi imong luha. Anak. Ang tanan na anak sa balakang kasalatan. Ayaw ka balaka. Kung usukot sila kanima, anak ka sa otoridad. Kung kasilakan kanila, di kasilakan nila ka. Kung gusto pa silang kasilag kanima, laglagan ko sila. Kaya ipadala ko na. Ipadala ko na, anak. Ang mga mukuha kanila. Musa sulti ang iyong katawan. Kinalang dili magpasan sa cross. Kinalang dili kanunay. Mupasan o cross. O mo inom sa iyong tubig. Ayaw na ka mo. Pag inom og pino. Ayaw na ka mo pagkaon sa pan. Kailangan mag-antas. Ang binalang aslam. Kaya naabot ng kapanahanan. Hindi ka pantay sa tao. Hukman ka.
sibo sa ilang pinuhatan. Kadihan to. Gikalutan man ako kanak. Giabunuhan man ako kanak. O siya, Papa Jesus, tama na. Kaya naluay na ko niyo. Tama na, anak. Tama na sa manang. Papa Jesus, ganun ko ang imong batikan. Batikan man ako. Ano ang imong gisulti? Masulti man ako. Ano akong pangutana? Matubag man ako. Anak, ako mo. Ikaw, mo ako. Kaya ako man. O ako sa, o anak. Ang imong kasing-kasing. Mao ang ipuyan sa pitik sa espiritu. O ang mga tao mo sa tubig dikikan kaniwa. Sila ang nagdawat sa pitik sa espiritu. Na kay ikaw ang buhing Diyos. Kaya nakakaniwa ang Diyos ni Jacob, ni David, ni Solomon. O natuman din ni kaniwa. Dini kaniya. Ano na pa'y labaw ni David. O labaw pa ni Solomon. Puti pasabot, ako ang nagbuhi sa diyang nagpakamatay ka o ikaw, anak sa Diyos naman. O anak, ako sa langit. Ikaw sa yuta. Ang ako hukman, human sa kamatayan. O ikaw na hukam sa mga buhay. Buti pasabot, mga diayong na mga patay o buhay. Mutambong sa makar. Anak-anak ko. O anak, namati sila kanima. O nagpamukpok ang ilang mga dugan, ang kasing-kasing. Gisayangan sila. O nagbasan sila. Bitaw, Papa Jesus, nakita na ko asahin itong dato. Akong mga kaliwat o mga kwan. Mangilabot po sa akong mga katawan. O katong dili na ko katawan, loe kayo. Kaya nangamatay, nagsakit lang. Kaya ilaman po, mga gitintan. Mga di na, Papa Jesus, ka ng uban na, yun, pamisa lang mo, dagkuti lang ninyo. O Papa Jesus, huwag na nasabtan nila sa unang. Nagsigil silang buhat, pero nagsigil silang buhat o seremonyas. Dahil ito, sila dahil ang nagpatay. Anak, buhaw ka ng kandila. Nagpasabot ka na, nga patay. O ang kras. Nagpasabot ka na, nga human sa kamatayan. Nga ka nang nag-ingon to na sa langit, nagpakadaog ka na sa Diyos. Nagbuhat ka nagbalaod wala sa balaod kasalatan. Na, buhat ipasabot, sila ang nagpatay kanina. O anak, tanaw na gamit sila cross. Kaya na sa balaod kasalatan, dito ako sa mga tao nagkinahanglan. Kung daotan, kay dili gustong daotan, nagapat siya. Kung gigamit nila ako. Kaya tumanon ko ang akong gisaan. Ang isa katuig sama sa isa kaliwa katuig. O ang isa kaliwa katuig sama sa isa katuig. Alam, Papa Jesus, nabasa naman ako na. Pero nga nung ang mga tagahig ulo, nagpadayon man yun. O anak, tugod silang kasina. Buhatan kanila nga daotan, bisig walay hinungdan. Wala, naharabas pala ang kasunatan na, Papa Jesus. Anak. Labi na ko magbasa ta o maghiskot kang balaang kasalatan. May amiid sila. Kay kahit na silang makawala. Uya ka ng pangapari, Papa Jesus, karang Santo Papa. Malos na po na. Dili. Magpabili. Kaya ron sila ang gigamit. Para na mga tao makita kinsa ang malaman. Tama, no? Dili po sila maulaw, Papa Jesus, no?
Bayan sa padadari ng katakatawa pa sa mga tao nga, wala sila naulaw sa iyong gisulti. Nahigo siya. Wala. Oh. Dili po na sila pulo. Nung naapulas, wala ang kasulatan. Ako sa'yo naman ako na, Papa Jesus. Oh. Pero wala itamod, nagtamod ang imong mga katawan. Nadungog na nila. Apan dili sila gusto mamati. Nakakita sila mga giusap ang imong mga kahan. Naghimala ka nga buhay. Apan dito sila mutuo sa nagsulting bakak na nagmahila nga patay. Okay, dili man sila gusto sunod sa ilang gisantos-santos, Papa Jesus. O anak, o. Nagbuhat sila mga kinulit nga langitan. Mga taong langitan. Plato. Mga semento. Kahoy. Ug dito sila magluhay. Papa Jesus. Manong sa una, o anak, o. Kagikalutan pa na ako. Gusto ko makita kinsa ang malaman. Gusto makita kinsa ang malatayan. Tama, no? Hapit ko kapunta na ako lang magpagapoy nagtubag dahil. Katong pagbalik sa datang espiritu, no? Pagkapahita pa ba Diyos, no? Ang imong gibalaan, gigamit nila. Wala pag kabalo ang Katoliko, diin gidala si San Pablo, di ba ito sa Roma? Nga wala mo kasabot ang mga tao. Tama. Nasumpay yung ipasilihan ni Daniel. Silihi kini Daniel. O niya, di ba na, paabota, og hugton pagib nila og silyo. Buti pasabot. Sila ang isugo sama ni Daniel. Sama sa, sila ang isugo katong anghel. Amo nitong duha ka kerubi, duha ka anghel. Adoy duha ka anghel. Ang sapikas, ang gisuko sa man, kaya magtapad ng mga anghel, no? Katong duha ka kerubin, no? Duha ka kerubin, magpili sila kinsa ilang aman. Mao din na papasya sa nagpawa ko, diri, o ganang dautan, tayo pa ng nako, hinanakaan. Gisuko din na sa Diyos aman. Di pa ko ang iya. O gibili na ako. Apan adunay iya. Nga mas gibilin kung daghan pa. Siya og panahon. Sa pagbuhat sa kinai sa dautan. Amo ti pasabot. Dahil Papa Jesus kato. Og aduna po'y nabalaan. Tungod nabukatan. Og kanunay silang naghilang. Nagantos. Nagsakripisyo. Tama na. Sila ang sanganga na mo nga. Tama. Ipato ni mo. Kaya nakatigulang, ang uman palabugatan, sige hilak. Puto ni mo, parang katong mga tao nagpabugat, yung maghilak na pumunta. Aba din ang maglubong di pa pag Jesus. Tunglo, gina kayo, no? Kaya mo pa yung paghilak nila, no? Papa Jesus, kuha naman ang nabasa, example naman na pangadoy. Pero magtanaw na ko pangaman na pangasta ko. Nag-floating na kayo sila. Magawas na. Tawanan na yung istorya. Sus, anak mo ka. Di ba, nagsirili na inuna. Kanang pagkaman akong Bible, kanang si usay na pa ba Jesus. Ordinary lagi din tanaw na ko, man. Pagawas na ko, ang mga apostolis na pa. Pagawas na ko, nagasunod ang mga anghel, mga apostolis. Mga nagsagirilyo ko nung ay kuling lagi sila. Mabot ito, ibalik ko dito kay naluoy ko sa mga apostolis. Nagtanaw sa kong mga tao. Nga serious kayo, pero nakita ang ilang mga silutian. Kalibutan ho na. Awan, nag-text-text na upan, si ko ano. Garespeto ang mga ganit na ko ang mga apostolis, Papa Jesus, no? Nguya ang mga anghel na ganit. Mag-agi ko, mag-andang isa. Papa Jesus, sila may gamanan, Papa Jesus, kanong, di ba sila may dako kay binuhatan sila? Nganong, nimbawa man sila, nganong naaman sila din eh. Pero ako mga tao, wala na respeto, no? Daw ordinary, kano, ako pa ang ilang gipangayuan, ako pa yung nagipantos, ako pa, anong utanaw na ko nila ba? Ako ang gipabukatan ba? Ako dito ka, to sa alang dong tao, dili magyugtod sila kaduol ba? O niya, apostolis na gani na.
Pero kung pare ganyan din dito, maulaw ganyan sila, wala pa yung bal, ayaw dito kay kapsap kay pader na, ayaw dito kay pader. Ya ako kanina yung apostol, mga galing apostol, kaya nga po nianto ko dito sa simbahan ko, ang simbahan nila sa Don Carlos, mga Jesus ay. Pero kanong sa po to abrihan, inigsulod sa mga patay. Na, at ang mga patay nagpadios-dios, no? Ay, kung makadungog sila niya akong gisulti, kaya akong ipangutanan niyo, forte, ulawan nila. Ang kaluyan pa ba, Jesus, ba? Siyempre, mga naman na araw ng akong papel, kaya nga naman ka, sama ka sa panganod, sa kadadon, sa kaipadpad, kaya ni saksi naman ko sa mga tao. Grabe dito sa bukid. Wala, makakatama tao ito pa, pero nagbukod sila na sa panahon. Nato ka sa plaza, upan, pagkapoy, lukartaan sila. Kaya sa amuan rin, dudagkan po din mga pobre ito, mga Jesus, no? Yung mga balay, luoy, good kayo. Yung ano man, iniingon man mga productive pang bukid nun. Sila ka man kayo mga pobre. Kaya ang ihap lang sa gobyerno. Katong ilang income. Lagi ihap nila ang mga tao. Magtapok po dito, mga tao pasiro, luoy, good kayo. Yung ba, mga motor ito, naglabyog-labyog ng mga lubot sa motor ba. Nag-aso-aso na po. Katong tabulay kan ana nangahon dito papasis ba nga tuloy dato. Ya, nanguros pagit sila aman anak mag-prayer prayer pagit. Iyo pasalamat. Pag-prayer gusto kan anak. Nagitagaan namang gani gwapo mo gani yung sudan. Yung matamok sila mga dato, yung mga professional man to. Nagkukulis sila mga papasis, dadagan sila mga sulugon. Prayer. Ya, ikaw nag-ingaw maka wala ko nagduol kaya bisa mo-reflect ko mana. Seryoso din kayo sila, di ba? Kaya, pag isa na sa simbahan, makikaway, maging na ako, alam mo nag-reflect ka. Kaya lang pagtuko itong pari ng suborno ako, gusto na gasto, di ba? Ngayon ka, dalawa na. Ligabit nila ako. Magpakaroon nun sila nga religyoso. Magpakaroon nun, kurs-kurs ko na yung anak kay, anak-anak, bigis isang kamot no. Aduha pagititanan ko sa anak-anak. Wala na yung prayer pa ko sa anak. Yung tanaw po itong mga tao po ito. Ay, religyoso po yung tanaw po sa ilang pagkubaling istoryahan. Sakyanan, sa ilang mga negosyo. Ang tumatawag cellphone. Yung kita man ako kinsa ang ilang amahan. Gigamit lang na yung pangalan pa ba Diyos para ma-expose sila. Bastang pa ito. Huwag ko nag-isgot. Sila, ako, di ba, yung doon ko, kaya yung kaanak, doon ka na. Huwag paminaw, ang ilang gisunti. Kasalayo man, lahat man ako, kasalayo man, ako yung masaksi doon ata. Tanawa, sus, wala kusok-kusogon pag hindi na ilang mga sakyan na, grabe, matawag ka na. Walang nagpasigar mo sa bak. Nagawa ko mampod ko nilang sakyan na. Yan ang gawas ko, sigarilyo ko, kaya akong bata nagbayad. So, kaya ko ito, sus, ay, napatay dito, napita mo ba, Jesus lang yun. Yan, hukma na ni mo. Atong urasak. Ngayon ako, ma'am. Matong na yung bata nga, gitagahan na itong tunog ko. Ngayon, babadlong itong cellphone. Istoryahan ako. Ngayon ako kaday, ikatauhan ako. Walang buang kay silang cellphone, anak. Yan, doon tanan ko, kay ang nagdala ko dito, nagkatawa ko to, ang daotan, kini, asus, paita. Ya, ginom na ko pawa sa diya. Ginom na ko. Kaya pagduol na ko, alaman sa, kani ako naman Ginom pawa sa diya. Yan, wala akong kasulti kay, kung ako ang masulti, matrigil sa dapat ang masulti, ako ang bata, o silang tonton na. O nga, dili, mag-listen po sila kung saan pag-open, kay nagay dato, dito pa kuros-kuros. Ay, na nagkwintas, bitch. Nga, daga nakaalas. Insultuhan mo pa ba, Jesus, no? Ikaw, gikwintas, gihubuan, gimarka sa langit nila, naghubo. O nga, sila nagkwintas dato. Nga, nagamit na po sa imong gibalaan. Taasa na sa imong panahon, pagala pa ba, Jesus, no? Nagpa-apel pagit ko sa nagpabadlong na yun. Salo ako pa ba Jesus ha? Pero, nagawa na ako kanunay.
Kaya naaman ko si mga kasing-kasing. Apan dili pa man, kapanahon na. Karoon ay ko ikaw giyoman na, dili ba? Ginapakita. Mga kong adunay maghilapot sa imong tindahan. Sa imong mga butang. Nakabalo ka. Huwag maglisod na po ka pagbadlang. Kaya maluoy ka. O ang imong gipapat nga makasabot ang asawa kanima. Apan to kay kaadun na may kinaya. Kaya mga magina ang tao. Apan nakasabot na sa kanima. Kaya nisalik man siya kanimo. Kaniadto pa. Iya man kang kidalang. Apan lisod lang kuhaan. Ang naandan. Nga pagtulunan. Tama pa ba, Jesus, no? Abi ni mo, Papa Jesus, kanina ni nag-istorya ta. Kung tawanon ko. Ay, tawanon ko. Di na ko ganahan maminaw ni. Pero kung kita mag-isulti, no, basi pag isa ka tuig daw, sige kong istorya. Ganahan magigit ko. Mga masabtan ako sa mga tao, Papa Jesus. Hala, mga di nakadako. Ang bagong yuta imong gibuhat. Kamahanan yun ay kanok. Kamahanan yun ang Diyos. Pero yun sa nang taas mga tao sa kalibutan. Ipalansang sa krus, gigamit sa mga dato. Tama din ano, mas ayun pa ang kamilyong sulod sa lungag sa dagong kasanang. Ay, kaysa mga dato. Ang pari, porteng hayay. Pero ang hayay, Papa Diyos, ang ano, pangalit gipadala nila ang ilahang mga sulugoon, ang ilang mga anak, itos lisod-lisod ng mga lugar, magbisyon, kay edad lagi nga, musulod sa simbahan, astilan, kung napasa YouTube, astilan, di malasa. Di malasa po mga tao, kinaanan naman siyang ikaw po no, kilansang sa cross, gibutang po silang simbahan. Ikaw po no, ang mga santos ko no, mga santos, gibutang po sila kita sa Apolos, Papa Diyos, ang buti pasabot mo. Si Pablo ang nagpugas, si Apolos ang nagbisbis. Tama na, bisbis mo sila. Nagamit po sila sa seremonyas. Tuod man. O, di ba? Tumukuan yung malaki sa tuod man. Ang akong pangalan yung ipasilungan tibo kalimutan. Nagsulong ka mong insenso. Na, problema. Kada may kada simba. Grabe ka itong pag-puses ko sa mong simbahan. Yung itawag ba ko dito, katutulor ako dito. Pero di man ito ka pa na nag-iingon ka. Naratrigger sa ko sila sa kano. Ang kaabag. Biyahan ako. Pag-isa, biyahan. Dispare. Na, patong nadugay ang kanya, naghagyo ko na yung mga Jesus, tama na. Anong ko anak, naluoy na ko sa mga bata. Pasuri ato, Papa Jesus, sa layo nakatambal ako na ako ng hikap kay naghagyo lang ko niyo. Wala ka sarala. Wala ka. May katugod pa man ka, mga yaw. Iya kang maabot ang panahon na ginoon ka na ako, Papa Jesus, mga man ako. Walang kasalanan. Mayroon ka na, natapos na. Hala, pastilan! Mga kapatid sa imong saunan. Natapos na. Kaya karon Papa Jesus. Wala naman ko ipakabana sa mga tao. Pero araw naman ko nga, naluoy ko. Wala naman ko. Kaya di na yung mamatay. Makita man ako. Para ito namatay itong tigulang. So, naman siya. Lalo kayo, biya po ko sa tigulang kay. Magsiingat ka no sa makakamubalik no lang no. Yeah, pagbalik no na ako, dito mali ko ipagin. So, bukos kay katumong espiritu nga dito. Di, ambot. Dili man ako masulti. Ay, ang mga tinago sa mga anak pa ba, Jesus. Nagsulti man na siya sa una, pero di man ito. Mabutan biya po na yung mga anak. Pero paano tawanon lang kayo. O niya, ang kato sila Papa Jesus katong yung gatang dako. Ha?
nakalimot na. Kaya nagdual manggod sa kuha dito ang mga espiritu. Ya, tughanap kalaglagan po po Jesus eh. Nga matungan, yun na. Bahala na sila. Ang imo mong pagbuot matuman, di man ako. Dili na ko. Dili na ko mohilak para nila. Sila na akong pailakon para silang kaugalingon. Kaya tama, tuma naman. Katawag ko. Ginoo, nag-ampo naman ko nimo, dili mo ko kabakwi, di ba? Gilibutan ko sa kong mga kaaway. Naghubag ang akong nagpanagway, naghubag ang akong mata pag hinilak para kanila. Wala agad sila ng atong importansya. Wala na ko, patambal, ako pa nila nag-atiman. Hastang di malasa, din ako pa Jesus kalimutan. Ako pa yung mag-antos pa silang mga sakit. Ang doktor ganing, wala sa antos, tinis pa, kasa pa. Ang pare wala nag-antos, doon na pagkitagaan. Pagka di malasa sa mga tao pa Jesus. Ako pa yung naigipa sa krabisyon. Ang sa kanina, di patay ko nila. Ito mga kabos, bentanan ako. Ako pa yun. Pero laga na nakatang na ko. Pa Jesus, kanang ilang yatag. Dili pwede po no, yatag sa kawan no. Pero ako may yatag po. Nalukay, biya po ko nila. Mas buy-buyan pa lang ko nila. Una-una kaya ako aging sumbingan nila. Wala yung matag na ko dato. Ma-spoil mo, malooban ako, yung mga hagbog nung ako ng dauban ng kontawa. Nanay na sayangan pa Jesus. Nag-anak, sige kong istorya. Sige kong istorya. Susunanan, anak sila. Siguro nga doon, di rin lalanta. Mag-unsa man po sila na ako. Saan, pabugata hinoon dari. Magpabuhi. Anya, magsulti. Mag-istorya. Sa itong istorya, kung pareha ko sa una, pareha ko ng pare, pareha ko anong pastor nga naa sila ilay, minister. Magsuri-surti pa sa mga bakak. Wala din. Babiyad. Gila lang, maigmat lang. Dili po pwede nag-atang. Kaya ikaw nag-atang, nagpasabot, sip-sip. Tama na pag-iwigton ko sa pagwali. Sila, magwali. Para sa kwadri, magpadala na po ko karon. Sabado niya, Domingo. Paspas man ron ang buhat dito sa mga sa ilang mga ano. Asa po ko karon. Agad po ko, asa po ka. Kaya, magpadala na po ko. Ay, takapay ko pa Jesus po. Mula ka na lang ko. Kaya, para sa wala nila na buhat. Sama na po ni. Kung dili po ko mulakat, sila kalibutan man kaya. So, nag-anam sila kahilis na. Ako. Nag-anam ako puntang naghangyo na ako pa Jesus mga pantuan ang ilong lugar ka ng mga espiritu nga nag-agulo na diyang nabita nga. Parang makuan ako ang kaya gusto man sila magtuan ako, mapansin ako sila, parang mauban sila dini sa bagong yuta. Wala man ko yung kwarta. Bulakaw po ko pa ba Jesus? Magamit po ko kwarta kay ako po mga tao. Kasagaran pigado po. Kaya noon pala ginawa ako, gidalamon ko, dito lang ako niya. Asa man ko mangayo? Wala man ko mapalagdong sa mga bata. Naman po sila yung pamilya, hatag mo po na po sila ng may. Ako akong asawa ka to, kung pagdawat na ako. Pagdawat yung rabir na. Tagaan na ako ng isa kalibo. Gamit po niya po na kayo maglakad mga bata. Kita po na kumupot po siya. Asawa na ako niya. Palugdo ko sa mga bata ako lang. Lahat na yung pampadisas mo. Kung ama na inahan ko. Ako kami sa una. Kabalo mo ka. Pagwarda sa ato sa kwarta. Wala yung nanghang istorya. Nadaghan kayo nakautang na ko pa mo Jesus. Kabalo mo ko nakabalo ka. Inaamang ka sa kong kasing-kasing. Sabi ko, ako na maulaw maningid. Ako pa'y kasaban.
Ang problema pa ba, Jesus? Emper na yun na. Malaki. Dahil wala man sila nakailan ako. Kailan sila na ako, nga ilahan ko, mura lang kong ulog-ulogan nila. O tanga, naluoy, di pa ulog-ulogan. So naluoy naman ko na, pilak-hilak po. Mag-inom, maglakat ko sa mga parinti. So, nakita ko na niyo na Papa Jesus, pero wala nila nakita ang kayo. Nakita nila lang. Apan dili lang sila gusto matanaw. Nadungog nila. Apan dili lang sila pumati. Nadungog nila ang imong gipanulti. Sukad pa kanyanto. Apan dili nila gusto pawitaw. Pamation ka to. Makabalaan kanila. Ang ilang pamation lang. Ang imong kinaya nga kalimutan na. O ikaw ang ilang pantosan. Kaya naakan mo ang kinaya nga imong gisunod. Gikan ka na ako. Ibali no. Papa Jesus naman niya. Ibaligid ka. Unya. Matay kung tumanong yun ako espiritu Papa Jesus. Limbuwad kumalansang ko. Dili na kikinala na lang. Dili na. Kaya nga ako mga apostolis ka dito si Iso nga mulaban ka na ako. Apa lang yung mga apostolis. Ang imong mga pari, mga tinudluhan. Sip-sip, kadulay, kanimo. Kaya ito sa una nag-ibiyahan ko. Kung ako nagpabili na yun, ang kuhaan na lang mga anak. Ang tama bitaw pa dito, wala tuwad ang akong anak na kanunay sa ino, doon ako. Pero sila yun ang masalo na ko. Basta akong asawa. Loy ba ako sa akong asawa, Papa Jesus. Loy po ko sa akong anak. Kaya pa man sila kalimutan nun. Nabati man ako ilang kasing-kasi. Kaya sila nga, may nabuhay pamanta para makatabang niya. Abulan ba sila mga needs? Naamon ko sila agalon. Uli ba maabot ang panahon, Papa Jesus? Makuha ko na lang na po. Nandadon ko sa bagong yung takay. Unya, ikaw, maingan naman ka na ko, anak. Mga na ang panahon. Unya, kuhanin mo ang langit no, nukmanin mo, tanan. Yung madahulog ang kalimutan mo sila, ganami na sa Biblia. Kan maksud tibi ko anak Papa Jesus no. Murag di sila gusto maminaw. Tama po niingon nimo no. Di sila maminaw kaya hadlok sila silutan. Na yun. Ito na isa na di maminaw nakulakaw. Nagay ko pamamangkol ng tuon ako pero tungkol sa kan. Minsan mo tamo reflect ni Papa Jesus. May padayag na ang espiritu na nakita ni musta mo sila di kasulod. Di mo kay kasulod karon nga ako pa. Nasabot na kung ikaw, sila na magsugtong para ano, ako kung ano, para ano mausap ko mapul. Maudin ako mo. Nagsigisang istorya na, sige ko, istorya joke-joke na, wala na. Para sa sila, wala na. Ako dito, may insert pagkain sila sa ko, bright, hindi kayo yung tao, may kirog yung tao. Insert ako, mga anak mo, sumpay-sumpay pag sila. Pag mau kini, maudin. Sip-sip, gini, tama, gini, sip-sip, gitu. Sa kuha dili sila pagsip-sip sa kuha ako lang ang ilang pabantayan pero dili sila mo sip-sip sa akong pulong di mangutana yan na dia dito ang gawin sa mga balita wala dia dito pulong raman to ang nilanog kaya din ako mo ni pangutana mo Jesus sige na ko nagsumbingan isulti na yun ako na ang anang dito sa simula, ikaw nagpainom tubig, di mo kakaikap. Di ako, yun. Di ba? Umuagi sa pultahan. Ay, nagsirado, umuagi sa pultahan, kay kasal na, yamin ko kailan ni Otot, diwa ko kailan ako. Kaya kung nakailan mo na ako, musamot mo, paminon mo, busip-sip mo na ako. Unahon pa ko ng istorya. Wala kailan na ako. Ang nailan nila, luli lang ko. Amahan, angkol, pari, manang isa. Kaya kung nakailan sila na ako, yung sa palihon na po, serious na parang na po ko sila. Ang lakot yung kuning tao po, Jesus na.
pabuotan-buotan pero lang itagtok din. May lang ako, kaya gamay lang akong katawan din. Usay mo yung katawan na yun, ako to. Kung sa pagkatulungan. Ay, ikaw pa ba, Jesus eh? Ako nagpaabot naman pot ko. Matuman man imong pagpot. Para na ko ay mutuo na gyud sila nako. Panawaan na. Kaya iniglinong ko, Jesus. Hindi na ibagyo, di ba? Maminaw ang mangita na lang ako. Kaya maralo yung panahon ng kain ako, no? Wow, di mo, na panahon na. Sige na, silagdango yung kahilang. Mabudjus ka ng mga kalag, no? Ano na doon ako? Marangit na yung panahon na sila. Di lang mga kumakukon, di ba? Pero usahay, magpakitabang na ko. Magtabang na mo ko sa buhay, di ba? Nangyari ko sa, kalgan yung tungo ba, no? Wala akong kung nagitugotan. Kapi nga ito, ang problema, ano po din ako, katong masok din ako. Ay, nalagilati dere. Ay, ka na, safe gina na ako. Mangita gina na ako, kung makinanglan. Pero naan na ilaha, di gina, mangita na ako. Kaya ko, saya akong kanan, ang sakit akong lawas ng papagiso. Wala ako nag-jogging ko dito. Ubad ako akong bata. Kaya, ano pa na, ubanta na po yung magbanta niya. Tawhano na po gana mo, muboro po ng panahon. Tingnan na po mga tampano, ano po minito, pugos na po sila. Stang pa ito. Babot sila kanong sa kumumando. Kaya ito, wala sila nagbando, silang kaugalingan. Ilig ka ng sugo-sugo. Kung dili po sugoon, tulog-tulog. Sarap po moment. Kung sige kong sugo, balik ko sa dadang pagtulunan. Sige, ito tawag nila. Bata-bata do. Dapat ampong. May ng bata-bata. Usod-sunod sila na ako. Mula na ng bata. May magkantag, may tos, may nis, may susundon po ko nila. Dapat sila magsunod. Dili, magsunod. Ako pa umando. Sunugon nun. Wala pa gani. Di ba, gimanduan sila sa espiritu. Kung sa gusto nila. Atag. Dili gimanduan sa espiritu. Ginanduan sa tawanan. Sige kong sugo. Kung sugo pa ko papagsis. Mamluy-boy pala hinuna ako na sila. Na! Maharan. Yung pala na. Dito mo kong mamuli akin na. Ako, mga Jesus mo. Ano? Nakita ka kung hindi ko magsulti mo, nag-goal man ka. Magkagsulti ko niyo, matangaya man mo na. O ano? Kaya kung wala ka, wala na tuman ang kasulatan. Kung wala po ka, makaya ka na ako ni. Tama din ba? Ikaw, ako. Nakasunod ko. Wala lagi po ko gipalanas sa cross ni Papa Jesus ay. Kapay na ko. Pero tungod lang niyo. Maning kamot ko. Hastila ng mga tao rin ako may nagipabugatan. Dini kaniyo alunin labaw ni David. Si David gani nga wa pa sa nagmando o yung mga sulugo no atag ng Islam no. Ako ilabaw pa ni David. Ako sana minon ay. Dili ko katag David nila kaya wala man sila noon. Dini kani ano na pa ilabaw na David kaya kayo ko. Ano ilabaw ni David? Natulog lang sa gawas. Ay, laban ng David. Mga pa'y mag-artiman. Kasi pray-pray, ako ko nila mapagisa. Tanawan eh. Inay kamatan ako. Kaya, ilala mo ko ni mo diri. Ambot ang saka akong lawas dito. Kaya karon patay di kung pa Jesus no? Kung wala ka no?
Wala may mo policy. Ito, dugay ko katulog kahit ginawa dito eh. Tama yun. Nagpapatay ko to din nila. Pero boy ko, para lang kag, kaya mong templo akong kasing-kasing. So, nakakaroon. Yung ikaw nagsulti dito na balita. Na, di ka na ba sip-sip dito, Papa Jesus? Din ako. Mabalaan nyo na ng mga tinago. Salamat na lang, Papa Jesus. Ikaw nagdala dito. Uy, ako diri. Naonsa na minuan eh, nabali na minuan eh. Ikaw, Ginoo. Naman, di man Ginoo nga pa, no? O niya, kung nagsulti ko dito, ikaw. Kaya ka nagsulti ko dito. Ako. Tama na yun, no? Ikaw, dili may mo ako kung wala ka. Dili mo bala ka sa kulawas? Yeah. Matingaan ako dun sila. Salamat, Papa Jesus. May nagilak na ba ako ganiha? Di, nagilak pa lang akong kasing-kasing dito eh. Salamat. Alaan niya ang pangalan. Ikaw mismo na sayo ng iyong katawan. Kung nakakita ka, na wala ka nagsulti, alaot ka. Kaya nakakita pa ang imong mata, ikaw pa ang buhay saksi, apan patyon pa nimo ang imong nakita. Bisan kung naayaw ka, kaya kung magpalayo ka, nagpasabot, naguna-una lang ka sa iyong lawas. O ang imong pangutana, may ikato ka. Magkasalat pa. Kung nagatuwa na nakaluhan. Ano na ba nagatuwa? Nga wala'y makita sa binata. Ano na ba? Kung sa may basihanan sa pagtuwa, di ba ang buhat? Kaya ang baba diya mamakak. Diya mamalikas. Diya magpasikal pa. Dakong talabakan. Dakong talabakan. Kaya gigamit naman nila ang pagtawa na walang buhat. Anakas malagos natin. Nakita ako sa yung pagtawa, wala ang buhat. Ilagang nagsulti. Diyos na. Kristo na. Apan igo lang sa pagsulti ug pagluhod ug mga patay. Walay binawatan. Buhay Diyos. Buhay Diyos. Ug ang salat. Ang pagyaga-yaga sa Espiritu. Walay kapasaluhan. Walay kapasaluhan. Ang mga tao nga nag-yaga kanima, bulahan sa kung magmasakitan. Kaya makabalik kayo, huwag makainam lang. Kaya sa manditsog patay, huwag wala na kainam lang. Dakong talabakan. Kaya ang imong gisulti, anaaman sa wala ang kasalatan. Pagyagayaga ka rin sa Espiritu. Anang gamit sa akong pangalan. Nga nahimo na sila, mulingan, nga sila ang sinukap. May wala, hindi nila gisuti ang kamaturan. Dakong tulubakan. Kaya nakaras mo lang ang kasalatan. Ay kung gamita nga mahimo ka mga langdan. Ay paglingkod sa likuran ng pinasinukan. Unya karon Papa Jesus. Ako, kagiingnan man ko niyang nagpagiro-Ginoo. Nagpag-Jesus, Jesus, Jesus. Sama ka nimo. Anak. Wala ka nagsulti, dili ba? Nuingon ka nga dili ka Ginoo. Di pa kita galili mo ang tawanan. Sila ang nagsulti.
sila. Dako sila sala. Kaya ipasanginlan kanila sa wala ni mo kisulti. Anak ka na. Sa balaan ko sa latan. Sa mga pag-ampaw. Kanya, Papa Jesus, kanina ingat na maghungunganay sila kung wala ko, mahay ka sa atubang to sa likod, wala. Dako sa lang. Anak ka na sa balaan ko sa latan. Mahay lang sila sa atubang, kapan sa likod. Maghungunganay o himuon ka nagsumsuman. Na, may maning Papa Jesus. Kaya wala naman na nagabasa na kasagaran ng magsihig. Istorya bakak. Anak, nagasalig lang sila sa ilang mga kinuhaan. Dako ka nagsarap. Kaya naas pala ang kasulatan, biyain niyo yung naandik pagtulunan. Pagtulunan na naluwas na sa usakata, sa pari, sa mga pasta, kung kinsa man, ang magpasalig ka nila ang tuwan na silangan. Tama pa ba Diyos, no? Kaya nagpag-ginaw sila. O ano? O. Ikaw, ako, ang nagamit. Ang Espiritu. Kung magamit ka rin ang mga Espiritu na ako mga biyak. Matuman diri ang pagpapagis no, malang kasunatan. O ano? O. Bisan ako kanihanto. Sa nagpagkatawa ka. Dito man gud ako ang balaan ko sa natin. Kaya nag-ingon sila nga sila kuan. Ano? Mga huwad na ng propeta. Nagtagantagan sa ilang mga tinuhan. Sa dagat sa panahon. Tama po, Jesus, no? Kaya mag-Bible bitan yung mga pare o kaning mga pastor o nagwa mangkukakuan. Gamba nga, tuwa na ko na sa langit. Nga pag-abot ng pila katuig, tuwa pa dispor katoryo. Kung pila katuig na po, tuwa na po sa... Pare ka nang nagsigdibati pa ba Diyos? O, mura di Islam mo, no? Ili na ba agad kung kwintahan, no? O, anak, o. Kaya naanas wala ang kasalatan. Maayo po di sila manulti o diligid sila maulaw. Di ba? Ang tama, no? Itong maulaw po di sila. Dili. Di ba na, ano? O, kaya nga ang garbo. Ilayo ipatigbabaw ang ilang garbo. O ilang kakog sa pagpamati, sa pagpaubos. Nankaran. Musugot ka ba nga ikaw nagantas? Ikaw nagsakripisyo. Imundupan ang tanan. Pero dili mo tuman ang mula ang kasalanan. Dili na ko, Papa Jesus. Ikaw na iman ang pagbuhat matuman. Kaya kung magsige kong sultian, ang mga tao po nagpatuloy ang pagkalimutan niya. Mag-unsa man ko. Kung sige suri pagligo sa salawas ng Espiritu, sa mga Espiritu ng naas palibot, nga sila wala man nagtambang na ko. Nibiyaan naman ko sa kuntawanan, maglisod mo gani ko ni. Arangan man ako ang mga katao, sige kong pangayag. O nakatag sila. Pero dako man kayo. Dili man po dako ni misyon. O anak. Kaya mga tag binunyakan. Ano nag-isli ka taman? Ikaw na, mintabang. Dili madupad mo ang tanan. Bisan ako. Muna nagpakamatay ako. Giyangyan lang ako ang amahan. Liban ko to eh. Apa ng Espiritu mo bulang na lahat. Tama mo, Jesus. Pagbalik sa Espiritu mo bulang. Pero karoon sa kondam ko ba? Magkita na ko ang espada. Ano?
Kado na kayo gigamit. Gigunita. May espada. May swak. Ang walaw. O ang lawas. O espiritu. Ikaw lang. Ang alam din kayo. Tawanan. O espiritu na. Tama ba, Jesus? Oo. Butuan ako sa kong ano-ano. Butuan ako sa kong konsensya nga kanunay kong pinunduman. Ikaw, Giday. Ikaw, Jim. Kaya sa akin, may buong ko. Para kagab atong Domingo, nag-Bible ko. Ipatuyaran lang na ako nga ako ang kasing-kasing isog ka ito. Ang espiritu na ni Isayas na. Isog kayo na. Dalan sila ito na kulit-kulit pa ba Diyos na. Normal lagi sila nga isog sila kaya pinagod ka to ay nagpaabot sila. Kung sila pa nagpakamatay. Pero ang kanang laging mga siyempre pare, rabi mo yun ito matutulong na. Parang lagi kayo sila magsulti pa ba Jesus. Nga wala magigit silang buhay. Ama ko nagigamit na si Pablo kung ano ang pare. Ang unang pare ko sa Katoliko si Pablo. Nga ipatay magani sa pagulong pare. Di pa priso magani ito sa Roma. Paita ulawag ng Katoliko. Parang pagit kayo sila. Diya na ba ko? Wala mo ko nagbatok sa Katoliko, di ba? Papa Jesus. Gusto na ako nga kamatuoran dyan apostoliko sigang ko ng Katoliko batig binuhatan batig kinaiya di nga sila dyan mapildi pa ba Jesus kasi sila may nagamit sa mga pangalan sila ko'y una sila ko'y nagpatay sila ko'y nagbuhat po mga cross mga seremonyas. Ang problema kay ang tao wala nagbasa ng Biblia, hindi mo sila tama dyan. Nagamit po ka man na tama dyan. Pero kung nabasahan nila nga makita sa mga pero normal naman ano. Pero kabalo mo sa kisay ilang amahan. Sa wala na ko labot nila pa ba Jesus kung mamatay sila. Hindi naman ako sila entertain udawatin. Tinandutan ako silang mga buhay. Itisig ko magpamatay. Ako lang yung hadong kung makalugod, mabuang. Anso na ko. Samang kunoy ako ang sakripisyo na nila. Wala man ko yung makuha. Sige kong extend ang kalibutan. Sige pislat palayo na ako. Muna na kong buang maglisod-sunod sa mga pulong. Ikan mo. Sila po. Mura po ka ng idlas. Kaya mananap maglakaw-lakaw sa mga pulong hadok. Basta pa ba Jesus ha? Ayaw ko pa kaulaya. Ginoo. Ikaw man, Ginoo. Kaya ikaw man ang susi. Ang Diyos nga man, Espiritu man, di man ikaw may nakantos. Ay ko pa kalawin nga sige sila humanganay sa mga ipakita na imbaw. Kalang mga kaliwat na ko. Sa una suod pa kaya sila na ko. Para karon sa kong damo, kita lang sila. Kung pasigarbuhan kayo. Wala man sa kunilag ilang, balaman ko. Ila ko nila sa kong tanganon kaya mayo man ko nila. Pero sa diyang nilawat ko sa Espiritu na himo na ko nilang kaaway. Libak-libakon ko nila. Pasaylo ako kay sa una, gamyon ako sila ayaw sa amahan.
Ako pa silang kanutang. Wala man sila nang ani. Nagpaabot na ko kana sa ano mo isira. Ang pultahan. Inabot ni mga pamanunan. Kaya isira na pula ko ang akong kasing-kasing para nila. Inabot sa katalagman. Nakunog. Nga wala rin laing choice. Kanang mga hapog kayo, wala laing choice. Mana akong pagsira. Karon pa mo. Nga nag-uyog-uyog na. Karon pa mo, ning bagyo na, ning donok na. Karon pa mo nga, ni silaob na, ni kilat na, gikan sa kasagpan. Gikan sa man kasagpan. Karon pa mo. Nga nanay milagro. Ipakita na imong kasuko. Karon pa mo. Muna akong ipaabot ko kag Jesus. Kaya ibugal-bugalan kanila nga akong ipaila. Dili man ako nagpaila ng Diyos, dili ba? Ikaw man akong ipaila. Nga, nigamit ko ng Espiritu din rin ako. Nanuko, may noon sila kailang una na nila. May mga pare. Huwag ako ganahan. Muna daing itudlo sila mga tao. Hindi mo katubag nila ako ng Jesus. Sila may nagbunyag na ako. Pero karon ikaw may nagbunyag na ko sa kalay sa Espiritu, no? Kaya ako man magbunyag nila. Kini may dili lisod nila. Kami yung sa kinsa. Hilasan na sila. Kung manggali ka na hilasan nila, no? Nagpagino-gino, nagpapadal-padal sila, no? Ang angkon na magbalantay sa kanila, nag-alagad, pero sila nag-alagaran. Kala ka pa, Jesus, eh. Sama ko, magpaabot ko sa kumarata ka na sa mudawat sa gam sa mga balita. Magkunaw na magbili sa kalibutan, ha. Ano na po. Ay, lagi mo kalimot. Kundiin mo. Dami kayo na abyan, eh. Kala mo ba naman, Jesus? Ang imong pagbuot na may matuman. Dili na ko mga liyo po. Huwag magbuot-buot. Ay, kung pa ka lagi. Pakitaan na sila. Sa imong pagtago na ko. Pakitaan na sila tanan. Para matapos ng tanan. Nagluyan ako. Di kapoy na ko nga. Naulaw na ko sa pagpailan ako. Nga ikaw na anak ko. Dili ba po ko ang mugiro. Wala may nagpailan ako. Gamay raman nagpailan ako. Murag ilamang ko ikaw lang. Pero nagkatuwa sila na ko. Mabani lang sila. Balag wala sila o dili sila gusto umuugan ka kanila. Ano? Ang nakaila ka niya. Nakaila ka niya ka. Kung ipasigar mo kanila, sama lang ipasigar mo ko sa kanila. Salamat naman. Kung naigugma sila kanina, naigugma ka na ako o nagpadala kanina. Kaya gisod sa kadakanan, ang Diyos nila mapatay o wala nakita. Patay, kaya wala man makita silang pinahatan. Mga kap, gigamit nila ako para silang kalimutan na nakailig ka. Lagi pa mo, Jesus. Ay nagila kanila. Ay na pangaliw mo kanila. Ay na sa patangin. Dos. Kung tugot sa patangin. Kinalang sila ang mga kanimo, dili ikaw. Sila mo yung kanila, biyagi ko, upandong ko. Sa kalay sa Espiritu, dili ikaw. Kaya daluin ako niya. Ikaw ang nagpantang. Dapat sila magpalaya. Dako, paghatag kanila.
ang hingpit niya mayak. Dili kabaydan na sa sapi sa kalimutan. Lagi. Pangita nila nga Diyos o dili mahikap, makita. Kaya nga sa ito papa, asa na kahikapan na. Mapari gani, di mo kahikap to na. Ako, wala. Nagatrabaho ka o nagatingan. Mayroon pa pala Diyos eh. Para makasuri-suri ako. Mali pa yung mga po magtabang. Pero wala, di ko katabang sa kwarto. O anak, o. Mo ka na. O, kung tinawag. Sila maghatag galing mo, dili ikaw. Sila magsurbiso, sila ko galing mo, dili ikaw. Kaya nakanas bala ako sa natan. Ilaki ninyo ikaw galingon, ay ko ilaki. Ikaw nagsakripisyo sa pagpalayag pagbantong kanina, palayag sa kamatawaran. Kaya ikaw akong salugaan. Ikaw na ning kamot, anong pabutyag ang tanan sa mga atin ako. Naghubad sa sandalya, kaya nagpaulipon ka kanaka. Ikaw akong ulipan. Huwag salugan, dili ka ulipan sa tao. Kayo ang nangulipon kanina, panimas lang ka. Tanawa ang ilang mga kalihan. Nangulipan ba? Sila nangulipan, di ba? Apan ikaw, gibali nila. Ikaw nag-alagan, nagatambal, nagbutya, ikaw pa. Alam mo gusto nila. Ikaw nagsakit sa ilang mga sakit. Tagaan ang kanilang tiyotay. Pero sa doktor, pasalamatan pa nila. Tama na kami, Diyos, tama na. Kasi mo nila ko. Tama na. Tama na. O anak, salamat. Anak ako si mong kasing-kasing. Apan gusto mo ka akong tubag ko. Ikaw rin ka pa nagtubag. Ikaw rin pa nangutana. Kaya nakakali mo ang balaang espiritu. Salamat ka. Salamat na ako ko sa laksona. Nga ikaw na ito. Pagpaningin. Apan kinahanglang malumo o sinultihan. Pagpailagid, ana ako din sa akong templo. Ang balay pala. Ayaw niyo kabalak yung akong gigamit. Kaya naa ako kaniya. Kabalak ninyo ang inyong kaugalingong lawas. Kaya wala ako kanina. Anaalang ako kanina. Tungkol kaya naa ako mo nagauban. Kaniya nga ako ulipan. Usulugan. Wala ako kanina. Kung wala ka mo, dining dapita. Kaya kung mauban ang espiritu o mga balaang espiritu mga anghel kanina, mubalik ka mo sa iyong tuwanan. Kinahalang isultigin yung kamatuwaran. Karon aduna ka mo'y kagawasan. Kung anaa sa kamatayan. Tanawa ka kung naay mamatay nga iyong kahilang, higala. Magmahay ka niya. Kung wala lang niya akong gigamit, gipag-uban na pod ka kung daan sila pahingan. Na mas grabe pa ang ipahangtang ka nga sila buwabot ng panahon sa kapanahanan busan pag maipat ka inaalang matagot ka magkaugat ka
kamo sa iyong pagta. Ayaw ninyo kamo ang espiritu para ni kaniya, di para sa espiritu nga balahan. Angay kamong maglipay, kaya nakabalo ka mo sa kamataran. Kaya bibigla ka niya, nagasakit lamang sa ako, ikamay. Ang kalam. Aron maulawan na ang mga tao na nagbato o nagpalayo kaniya. Kaya natuman na ang iyang ipangayaw. Inighusay lang siya, manaktak. Kada naagyan ninyo pagpamatigikan sa iyang pagpag. Sa paghusay kaniya, mo na ka ng adlaw. Di ba naas pala ang kasalanan? Kung nadungog na ninyong tingog karong-karong adlaw, mauna. Mauna. Sa pagpalinga sa Diyos, sa iyong pagpagalawa para sa kinahanglan. Magpapandong sila o magpamunyan siya sa kalay sa Espiritu. Aron, hindi na budulat ko na ang pagpaningil ko sa kinahanglan. Apan, kung wala ninyo ang kata, madamay ko. Mubalik kayo ng standang pagtulong ng natuutuunan mo na ako, naana mo na ako, ginawa mo interes. Kana siya, mo na nabugal-bugal sa Espiritu. Kanang dili mo interesado sa akong wali. Dili mo interesado na ako. Nagpataas mo na ako. Nagpataas mo sa Espiritu. Malubag mo ulit ako sa panahon. Kaya yung gusto din mo maminaw sa akong wali. Niya inyong dito kasi gato ito na. Nga na ako, sabdid mo na ako. Kana, shoot din na namin ang sabon. Pero dili gani mo dili ko pasigar mo labi nag mag-Bible ko dili gawa mo interest. Primero katulog-tulogon mo ana ba. Tulog-tulogon ka mo sihibo ka nang yun. Kadua nag-Bible mo diri magsige po mo istorya gusto mo nas gawas kay magsige istorya para ka wala nang gawas ng berita. Yaga. Mo permigid ka maigo sa akong Biblia. Di permigid ka maghusay permigid ka maigo kanaani mo hundat ko. Walang sa iyong tama malandong sa kung may ubos ka mo pawal sa ako. Kana ulang gawin mo sa balita. Nagyaga-yaga na sa Espiritu. Pag abot di sa panamaklusan mo, wala na ikapasaluan. Wala ikapasaluan. Una mamatay gud mo para malangit mo. Ang problema, paantoson mo. Labi lang pasagarbo ka nga nakay ipanghambog. Wala na. Layo kayo. Muna yung nagpatay ni Kristo kanunan. Dili sila buhion sa iyong binuhatan ang pulong Kristohanon. Sige lang nag-ampo para sa sarili na, makasarili na. Wala ka uban ko ginoo. Uban ko ginoo. Dili. Ang nag-uban yung ginoo, ang kanang garbo din. Lagi nagpalayo mas bakam sa mga balita. Muna interesado lang mo ang bulag ko, tis antar, maragditon dahil namin problema. Pero masambag yung problema, dili mo maminaw gani na ako, di mo anak mumira sa buhay. Gusto niyo patin si Kristo nagkutan kay Misa. Dako mong tulubagon. Padios Dios. Padios Dios. Paampo-ampo na. Pero wala na usab yung tinayo. Kabalo na ko. Kabalo mana. Isa nagpuyo na silang kasing-kasing. Ang kinaya siya. Dili na gusto maminaw sa uban. Ang bugero kay na siya. Kaya naasya kay balo. O dato siya kaptaan siya. Sigar mo. Dili na gusto tamayon ang mga butang. Dili na gusto tamayon. Na, pamigil mo kaigo sa kumalik. Ano naman, yaga-yaga mo na sa Espiritu. Mas malabaw mo sa Diyos. Naman, hindi mo ganahan ako. Ako kung mag-alam po kung di ganahan niyo. I'm sorry tayo. Magtagad lang ko, magtagad. Hindi ko ganahan. Dumagakuan lang. Talikdan mo anak magsulti. Di man ako gusto ka na kung dili na ang Espiritu akong ambiyan dili ka na.
pagpamaon. Kaya magpadugdungog mo na kung pasigarmong na primero na sa mga buhat. Yung kita mo na kung yung kasilgasan. Pamugira na pamugira. Kasi wala nagsulti. Hiling na sa magsulti niya na maayos siyang ulitan ko. Pero sa kasing-kasing anak mo kasi gabo, nagibalin ko. Sila gusto ko na buhat.